Hello, what's up guys? Andito na naman kayo sa Sangreal TV! Running like a Hellcat. Right mga kasangreal. So, andito na naman po tayo sa isang umagang napakaganda. Isang Sunday morning. Happy blessed Sunday morning sa lahat. Morning! Kasama ko po ngayon ang aking may bahay. Si Rosel. At may naisip po kaming gawin ngayon guys. Kasi naka-order po kami ng charan! Shark spin po ito na siomai balls. So, ang plano po namin, guys, ay paano? Una, gagawa muna tayo ng kanyang sauce. Yun, yung sauce. Ang sauce po niyan, guys, yun yung merong toyo, merong chili paste. Pero ngayon po, ipapakita muna ni Mrs. kung paano siya gagawa ng chili paste. So, pag nakagawa na po siya ng chili paste, guys, doon po namin to ipa-fry. Gusto ko po kasi sa siomai balls, guys, yung fried. Hindi ako masyado mahilig sa steamed. So, fried po siya, tapos yung chili paste. Para yun na rin po yung gagawin namin lunch para sa pamilya. Tama ba, be? Yes! Abangan nyo kami dito, guys, ha? So, as you can see, si Madam ay nagpe-prepare dito sa aming chili paste na gagawin po niya. At ito po yung mga bawang na kailangan. Ganyan po ang pagkakatilan. Kasi masarap po sa chili paste yung merong maraming bawang, guys. Yan po paborito namin. Tapos guys, ano ba mga ingredients na gagamitin natin? Ito po. Chili. Care of Sister Isa Antolin from Ilocos. At mantika. Tapos garlic. Yan po. At iluluto po namin to guys dito sa aming backyard. Doon po sa aming yan. Lutuan na yan. Sa kalan. Care of kumparing Topper. Topper Pogi. So yun guys, no, piniprepare muna ni Mrs. dito yung ating panahog. Para dito sa ating chili paste. Yun po yung magiging sauce niya or sausawan nitong mga nabili po na shark spin na ano pala po to guys, dumplings pala to. Hindi pala siomai, pero di ba usually kaparehas lang naman din halos yun. So yun nga guys, no? Ito pagka sarap-sarap niyan guys. First time ko naka-order nito, it's 140 yata, 140 pesos. Yun. Per pack na lang to. Kwento mo naman sa amin kung ano ba yung piniprepare natin yun para sa lunch. So, nag-request ang mahal nating kasangreal na lutuin yung shark spin dumplings. Ngayon, wala kami nabilhan na sausawan na or sauce na. Baga, naluto yon. Ayon sa mga research ko, sabi, mas masarap daw yung sauce niya, gawin mo na lang ng chili paste. Actually, garlic chili paste. Para yung ano daw, dapat chili paste lang. So, sabi, lagyan mo ng garlic para mas may aroma, may lasa, hindi lang siya spicy lang nung chili. Yun. So, yun po pala yung reason. Kaya ako nag-prepare ng garlic at saka chili. Marami-raming garlic yan, be. Actually, konti pa to. Pero nasa inyo na kung gusto nyo pandagdagan or ano. Dahil... And piniprepare po namin yan, guys, dito sa aming bakuran. So, As for you can now, ready na sila. Isa-set up ko na yung lutuan ko para maumpisa na natin lutuin yung chili garlic sauce or chili garlic paste. Maraming salamat, madam, sa iyong information. Kaya love na love kita eh. Love you. Niningas na ni madam ang kanyang paglulutuan dito sa aming
kalan sa labas. Yan po. Ang style po natin dito guys ay probinsya-probinsya lang kahit na nasa Maynila tayo. Happy Sunday lang guys, good vibes lang. Basta ang pinaparating po sa inyo ni Sangreal TV guys ay napaka-importante po ng pamilya. Pamilya ang magiging sandigan po natin sa lahat po ng gagawin natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at sa ating pag-unlad guys. Siyempre unang-una ang Panginoon Diyos. Pangalawa po ay ang pamilya at pangatlo ang mga kamag-anak, kaibigan. So, pamilya po guys. Yan po ang pinaniniwalaan ni Sangreal TV guys. Isang tip lang po. Actually, gusto ko sana magluto sa loob. Kaso, naisip ko, ang aroma nung sili, masyadong manghang. Yung Lalabas yung anghang niya. So, hindi mo siya pwedeng ikulob sa pagluluto or sa loob ng bahay. Kung pwede ka mag-backyard ka na lang dahil masakit sa mata at sa ilong. So, kailangan ba natin gumamit ng salamin dyan or protective equipments, Bek? Pwede rin. It's up to you kung hindi mo na kaya yung aroma nung sili. Yun guys ha. Payo lang po. Kasi dahil nga malakas tong malakas yung pinaka to, anghang nung sili ng Ilocos. Talagang the best po yun guys ha. Para sa akin. Nakatikim na rin ako ng jalapeno, ng iba pang sili, like do sa ginagamit sa Tabasco. 'Di ba? Pero itong sili ng Ilocos guys, talagang as in. Mamumula mata mo tapos magkakasipon ka pa kapag kinain mo, pero ang sarap. Masarap din siyang panghalo sa kaldereta, talagang kaunting-kaunti lang pero kumakagat na kagad yung lasa niya. Ang sarap guys. Tama ba, Be? Yes. So hintayin lang po muna natin matapos yung pagpapabaga dito ni Madam. Nasa open air naman po kami dito kaya okay lang guys. Ayan, kung mapapansin niyo po, ayan po yung aming bakuran. Ayan din po yung aking manukan, may mga sinampay pa. At saka yung aking pong ginagawang project dito, yung aquaponics guys. So, ayan po siya. Ayun. Kailangan po dyan, ma-maintain natin yung apoy na sakto lang. Yung parang baga lang siya guys, pero hindi naman maapoy. So, eto na po. Napainitan na natin yung pan natin. So, para malaman mo kung mainit na yung pan mo, anoin mo lang yung kamay mo. Pakiramdaman mo lang ng ganyan. So, ngayon nafe-feel ko na may lumalabas na ng init sa pan ko. So, pwede na tayong maglagay ng mantika. Yun. Non-stick or non-stick ang pan mo, always kailangan mainit ang pan para hindi manikit kung ano man ang niluluto mo. Kailangan damihan natin. Pag gumagawa kasi kami ng chili garlic sauce or paste, maraming mantika ang nilalagay namin. Una namin gagawin, after that, painitan muna natin yung mantika bago tayo maglagay ng mga sahog natin. Okay? So guys, isang kaalaman din mula kay Sangreal TV. Kaya po natin yan dinadamihan ng mantika. Yan po yung magsiserve as protection niya, protective layer niya para ma-preserve po yung chili paste. Yun po yun guys. So hintayin lang po natin na uminit na po itong ating mantika guys. After nun, gagawin na ni Madam yung chili paste. Tapos mamaya po, iluluto rin po namin yung ating fried shark fin dumpling. First time ko po makakain yan guys. Kaya talagang waiting. At saka ito talaga si Madam galing po siya sa Pampanga guys. Talagang masarap magluto yan. Ika nga sabi niya ay kapangpangan siya, pang maragol niya. Ayan niya po guys, no? At sabi nga po nila, ang pagkain kapampangan ay manyaman. Because Pampanga po ay food capital of the
Philippines. Tama ba yun, madam? Yes. Sa mga susunod na ano natin, na mga videos natin at saka contents, ano ba mga aasahan nila sa atin, madam? Well, sabi mo nga, Kapampangan, dun sumikat ang sisig. Susunod, pagluluto ko kayo ng sisig. Ayun. So guys meron na tayong aabangan sa aking misis, sa aking madam. At index na daw ipapakita ay ang aming family recipe ng sisig at kung paano to gawin step by step. Yung tamang paraan, Kapampangan style. Tama ba yun, madam? Yes. Kaya love na love ko po itong ina ng aking mga anak. Dahil kasi hindi lang po niya ako binubusog ng pagmamahal kundi pati sa pagkain. Di ba obvious? Salamat, be. Love you. Thank you. Love you. Ito yung pinaka-advantage po kapag ka nagluluto ka sa labas. Yung usok, dire-diretso po yan kagad dito. Exhaust kagad yan. Kung sa loob ka ng bahay ka nagluto ng ganito, guys, yung aso ng init nung niluluto mo, may ipon sa loob ng bahay, pati po yung anghang nung sili. Which is magkokos po yun ng allergic reaction sa baga, na pwede pong makairita rin ng mga mata. So yun lang guys, no? Dagdag kaalaman lang para po sa atin. O madam, ano na yung mga next step natin dyan? Check natin kung mainit na. Mainit na. Paano ba malalaman kung mainit, Ben? Makikita mo siya, magbo-boil siya, may lumalabas na ano. So ito po yung technique mula po sa aking misis, guys. Malalaman mo kung mainit na yung talagang sadyang mainit na yung mantika pag nilagay mo yung isang wooden na spatula or shanse. Pag kumulo po yun, guys, ayan o, bumubula po siya, guys. Actually, ngayon ko lang nalaman to. Ang dami ko natutunan sa iyo, be, pagdating sa pagluluto. Search din. Ano na, no? Search din. Ayun, no? Talagang kakaiba talaga yung madam ko, kaya love na love ko to, eh. Okay, guys. Okay, next. Tutuin muna natin yung garlic. Bago natin. Wow, ang bango ng amoy, Bawang na bawang. Sarap. So guys, ako, cameraman muna ako, guys, sa pagluluto ng aking madam. Ayan po. Dahil siya po talaga nagluluto, guys. Ako naman ay nagluluto rin, pero ano lang, self-taught lang yung pagluluto ko, guys. Pero sa kanya talagang may kaalaman kasi naipasa po yun ng lahi nila sa Pampanga na talagang sa mga Kapampangan po ay mahuhusay magluto. Kita mo, dahil mainit yung pan natin at mainit yung mantika, hindi naninikit. Ayun. Kitang-kita nyo naman, guys, no? Hindi po naninikit sa ilalim itong ating garlic. So, talagang para nagiging chips yung dating niya. Chips. Garlic chips. Ayan. Tapos, guys, dyan din po ihalo ni madam itong chili natin, guys. Yung style po ng lutuan namin, guys, kita nyo naman, nakakatipid. Yan pong ginagamit namin na panggatong, guys. Galing lang po yan sa ginawang bahay dito sa hindi na po maayos yung pinaka-papag nila sa kama dahil sira na, itinapon na lang, kinuha na lang namin panggatong. So ayan nga po, guys, kung makikita po natin ng tutukan yung ating garlic, guys, nagiging golden brown na siya pero never siyang nanikit sa ilalim. Lang natin mag-golden brown, Anuhin pa po yan ni madam, guys. Sunugin pa niya ng konti yan. Like as in golden brown. So guys, ayan, nakakita-kita nyo naman. Nag-iba na yung
texture ng ano niya, pati yung kulay. So, ang gagawin na po natin dito guys ay ihalo na natin itong sili. Yan po guys yung pinaka maaso sa mata. Yan pinaka amoy ng sili niyan, grabe. Pwede mo na ilagay lahat yan, be. Oh, wait lang. Kung gusto mo pandagdagan yan, be, meron pa doon sa loob. Pwede rin. Kasi parang ano eh, marami yung mantika nga niya. Ano yung magano pa yan? Yan guys, no? So, ganyan po yung pagluluto po niyan. Wala na, natabunan na rin yung mantika niya. Tulang na rin siya sa mantika. So, ito na guys, no? Hinalo na natin yung chili. So, yan po. So, ganyan po yung ating pinaka chili paste na pangahalo natin sa ating mga sausawan in the future. Kaya medyo dinamihan na rin po namin ni Madam yan kasi mahilig naman po kami sa sili. And ngayon guys, no, damandama ko na dito yung aso nung sili na nandito guys. As in, umaano talaga sa mata. Kailangan maingat lang po tayo sa pagluluto nito guys. Yun. Yummy niya. Ngayon guys, no, natapos na rin namin yung aming chili paste. Tapos mamaya, yun ang igagawa namin na panghalo para sa gagawin namin sauce para di sa sausawan ng fried shark fin dumplings. Yan. Si Madam ay Mainit na rin yung mantika. okay. So, Yan po yung magiging tanghalian namin guys, mga kasangrian. So mamaya, saluhan nyo po kami sa pagkain. Yan. Dapat po guys, yung mantika na ilalagay natin ay medyo marami siya para kahit papano, di ba? lubog siya. Lubog. Ayun. Kailangan na sa mantika. Naka-discarte lang kasi kami dito guys. Naka-discarte lang po kami nitong fried, nitong shark fin dumplings sa kaibigan po namin na nag-offer online. Tapos po ay 140 pesos nga po ito. Marami na po siyang laman guys. Tatry po namin to guys. And we all know that shark fin, di ba, masarap po talaga yan. At medyo maganda po dito kapag pinry mo to guys, yung medyo crispy ng konti. Yung kanyang covering. Tama ba yun, Madam? Yes. So, yan guys. Mamaya po guys, gagawa si Madam ng sausawan. Para po dito sa aming Toyo mansi with chili sauce. ayun. Panalo, panalo. Po guys, piniprito na po ni Madam ang ating fried dumplings. So Madam, paano ba malalaman kung luto na yan? Dahil ano na rin naman to na-steam na rin naman nila to. So, luto na rin yung loob nito. So, konting fry lang. Hindi na rin siya ma-overcook. Nandun pa rin yung juiciness nung laman niya. Yun. Maraming salamat sa another added info, Madam. Sa aking misis na Kapampangan. Yun. Panalo. Okay? Guys, ihanda na ni Madam yung sausawan nito. Chinimansi. Yan. Mag-slice lang kayo ng kalamansi. Inyo. Chili toyo mansi. Yan guys.
So, yung toyo natin, ganyan. After po nung toyo mansi, ito naman yung pinaka chili sauce na ginawa ni Mrs. Ilagay na natin. Nasa nyo kung gusto nyo pang mag-additional ng chili mansi para dun sa ano niya, hotness ba? Ayun, yung spiciness niya, guys. Kasi kami may bata, so kahit kumakain ng manghang, ayaw namin sila masyadong maano sa spicy. Yung tamang spicy lang muna nakakain nila. Oh, nice na ayos, guys. Okay. Ready na pantanghalian namin, di ba, madam? Yes. Taste. Hello, kasangriyan. Ito na po. Luto na. Yun! Wow! Crispy short spin dumplings. Fried po yan, guys. Tsaka yung ginawa ng sauce na sausawan na merong chili, garlic, toyo mansi. Let's have a taste. Yun, guys, no? Titikman na ni madam yan. Init. Tayo sa malamig. Mainit yun. Tingnan nga po natin, guys, kung talagang anong lasa nito. Banghang. Pero masarap. Yun. Patikman mo si Masarap Pali. na rin yung dumplings. Masarap din yung sausawan. Okay, ayos, panalo. Maraming salamat, madam, sa pagbe-prepare na ating pagkain ngayong tanghalian para sa Sangreal TV. And talagang abangan nila yung mga susunod mo pang mga lutuin. Subscribe. Ayun, subscribe na po, guys, no? Ito na nga po ang ating lutuin na fried dumpling, guys. Ha? So mga kasangreal, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe dito sa ating channel, ang gawin nyo lang po ay click the subscribe button. Just watch the videos at click nyo yung all notification bell para naman po lagi kayong updated sa ating mga future na videos and updates. Dito lang po, guys. Yan, click nyo lang yung maliit na red button dyan. Yan pong subscribe button para lagi kayo updated sa Sangreal TV. So once again, guys, marami po salamat sa panonood at salamat sa panonood ng Sangreal TV. Fresh na fresh! Shoutout sa Sangreal TV! Sangreal TV! Sangreal TV! Thank you so much, guys!